Hi guys, ito na po tayo guys. Kakainin po tayo ng ating pananghalian. At yung po ulam natin ay nilagang baka po. Tara guys, hindi nyo kung kumain. Tara guys, kain na po tayo. And guys, at kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click na rin yung notification bell para lagi kang upload sa aking mga videos. Salamat po sa inyo lahat. No. No. Huh? Dalawa ba siya naman? Ano yan? Nice. Ano? Sprite? Ang ganda ng mga kanin. Ha?
Ano sabi mo? Hindi nagkakain? Dami kumakain ng pupunta eh. Parang gusto ko pang kumain ng ice cream. Tara guys, samahan niyo akong kumuha ng ice cream sa ating Ace Ice Cream. Ayan guys, gusto kong kainin ay pineapple or gusto ko na lang ng watermelon. Ayan guys, watermelon po ang ating dessert ngayon. Ayan guys, ilalak na po natin. Ito na guys ang ating watermelon. Ayan, masarap yan guys. 10 piso lang yung isa niyan. Ayan guys, kakainin na po natin dessert. Thank you sa inyo lahat. Tara kain ng ating watermelon. Ang sarap guys. Ano nga, watermelon. Kamo lang ko guys. Yum.
Bye-bye. Thank you for watching.